welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, today po lulutuin na namin ang aming panaryan. Part 3. Yan. Ito guys yung unang process niya. Ito na siya oh. Hindi kasi masyadong na tuyo, pero pwede naman siyang lutuin na. Pag tuyo to guys, yung as in talagang pinong-pino siya, yung walang ganito. Yung parang ano talaga siya. Para siyang harina. Pero wala kasing maulan kasi ngayon. Ang gagawin naming dito, luto is ginataan. Ito yung ating ingredients, nyog, tsaka asukal. Yan, tara guys. Antay, ako magluto, turuan mo ako ha, para sa susunod, kami na ang maggawa. Kalahati lang kaya niya, kanang kadami. Oo, ganito lang ang lutuin namin guys, ganito kadami. Masyadong marami kapag niluto namin lahat. Masarap to guys. Sayang din yung matikman. Tara, unang process. Bigaan mo muna itong yung Iyan mo muna mainit. Madali lang ba lutuin yan, ante? Madali lang. Ano yan, ante? Ayan lang ang lulutuin natin. Kalati lang. Masyadong madami, no? Nagkain mo sana kung may isang salo. Meron siguro. Ganito lahat. Lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Parang may lasa. Hatiin ko itong kalate. Then, asukal. Hindi kahit hindi pala siya, tuyuin. Babasain rin pala siya, no? Kailangan kasi talaga siya, no? Powder. Hatiin ko na mo itong tubig niya. Lapot na, oh. Dapat walang nagabo-bo. Manantay mo lang, guys. Kapangpangan nila. Kain ng kain. Ay, lulubo talaga tayo dito, eh. Kain ng kain. Basta di ka nga biyata ka na rin. Hinandaan mo ba ako noon ng ganyan, ma? Huwag na higibas kayo. Hindi ko na matandaan, eh. Isang tiligaya lang natandaan kung nagaluto ng ganyan noon. Alam mo man, di ko man lang na-experience na naganda kami ng birthday namin. Walang handa-handa naman kasi. Naganda lang ako nung dibo ko nun, eh. Halayang ube. Handa ko yun, eh. Halayang ube. Isalin ko na, ante. Hatiin, tignan mo ang tubig. Ano pa yan, eh? Tubig niya. Ba't ikaw, ante, nakalimutan mo na? Hindi ko na alam. Sobrang tagal na. Katagal naman. Tinatamad na sila ngayon, no? Ilang taon na mula nung nagpunta ka na dyan. Ba't ngayon tinatamad na kayo magganyan, ante? Kasi Paano busy? matrabaho. Matro iPhone na. Busy? Busy ka mag-vlog? Kaya hindi mo na Hindi, kahit sino naman, eh. Ayan, naluwaluin. Then, sasalang ko na siya ng ganito. Salo-halo lang, ante. Naramdaman kasi. Nagbalang. Dapat, ante, laging hinahalo. Yan, dito nyo makikita yung parang pinag-anakan ng kalabaw. Parang hilat. Parang gelatin siya mamaya. Kakaibang kakanin. Bihira lang nakakagawa ng ganyan. Di naman nila lang yan na kuhan. Matrabaho kasi siya, kaya tinatamad na sila maggawa ng ganyan. Sa Ilocos na marami nito, kaya lang di nila alam anong gawin kung paano. Pero yung iba, hindi talaga nila alam, ante, Na kinakain. na kinakain. Mga Ilocano din sila, pero hindi nila alam yung pagkain na Kala yun. nila nakakalason na. Bigyan natin si Apong Dora. Gusto na Apong Dora to. Baka naman ito.
Hindi ah. Takaw-takaw na pong Dora. Baka sabak tuloy ng tubig. Baka pag nakakain siya nito, magtuwid yung lakad niya. Ilang ano to, ante? 3 bisis. 3 tiga. Oo. Ilang nyug to, ante? 2. 2 nyug. Kanino ka lang? Yung siya niya Yan lang matakaw sa uling to eh. Sa daming uling. Pangkon lang yan pala kung marami kang lutuin. Ayun na siya, unang gabo na siya. Mo. Ayun na. Parang agar-agar to. Yan guys, lalagyan din ng asukal yung gata. Ha? Apin? Wala kay Lia, may bulpen. Ano to, ante? Hindi na latikin yan. Hindi na, paguluin lang natin to. Ito guys, hindi na kailangang latikin, papakuluan lang. Siyempre yung asukal, depende sa panlasa nyo kung gusto nyo matamis or sakto lang. Parang gelatin na. Na, nakaka-excite. Na, ang kapal niya na. Kunti lang yung niluto natin. Madami na pala talaga siya. Pag niluto natin lahat, baka hindi maubos. Ala. Ganito makita mo ko brown dan. Parang gelatin na. Talagang Kapalaw. La. Oh, ano na oh. sige, kalutan tayo. Ang ganawang pulang nata. Sobrang lagkit na na, no? Parang gawin nga. Parang dogal. Palaban pala ako mag-ano dito, maghalo. Lumalaban. Nato. Aduatan ina. Lumalaban, guys. Kailangan, ante, mawala yung puti-puti. Oh, niya. dapat maging brown. Ganyan ang kulay. Grabe, ang sticky. Pwede pang lagyan ng kwan. Pwedeng gawing paste to. Pwedeng gawing paste, oh. Pwede kaya ano, gawing paste. Namadag pa siya, ibabaraw. Haranagan. Luto kami ng mabagbay. Kami. Dawit na nga parang yun. Luto mo na. Nung niligawan ka ni Papa Ma, nagluto ka ng ganito. Ano? Ikaw, isudan naggagat nga kala. Marita ako na. Nakuha ka lang pala sa pan na rin, eh. Siguro sa antipasin sa karot. Gusog mo lang na kasi. Ikaw, ante, saan ka nakuha ni ante ng San Sa karot. Hindi man nga, niligawan, sabi ko na nga sa inyo. Ay, wala pala. Ano, si Auntie Pasing kasi guys, yung yung tawag dito, pinagkasundo. Pinagkasundo ba kayo, Ante? Oo, sila ni Auntie, ni Uncle Tapos na nga Marcel. manhiga nun magbasyal ginataguan ko pa, hindi ko para pa Ganon. Ibig sabihin, hindi mo gusto yung ano nyo, yung... Hindi. Nung kinasal kayo, hindi mo gusto? Daboy ko rin natay be. Naswang. Nagbasa naswang. Natutunan mo na lang siya, Marin, Ante. Parang kumpiyado yan ah. Parang kahit si Mama Day, pinagkasundo rin. No, Ma? Basta nag-uusap lang si Apo Inting bago si tatay mo noon, sila tatay ko.
Yung tinawag na kami. Baliktarin Hindi ko alam. May kapatid sa Uncle Marising ante na ayaw ka. Wala man sinasabi. Ayaw sa iyo, gano'n. Kasi, Yung hindi boto sa'yo ba? daw mo pangasawa ko si tatay nila. Ako. Bakit pa kayo nagapili ng iba? Sabi niya daw. Kaya ayaw. Parang si Apong Lakay na yun nagapang kasundo sa ano. Hindi na kasi namin nabutan yung lulo namin guys eh. Yung lulo namin tibo. Tapang yun. Tapang ba yun? Buti na lang di namin. Magbungot ka lang doon sa bukid namin. Gayot na. Kainin ang manok yan. Batanda. Walang magsagaw eh. Wala yan, oh, brown na siya. Dapat ano talaga yung galo niyan. Malaki. Pero saan ka, ante nung nagaligaw sa SNT, yung Kalisani, anong ginadala niya? Wala. Wala. Wala, Jen? wala. Wala. Kumuting kahoy. Ba't nagustuhan mo sa Uncle Sani, ante? Dali na. Pinagkasundo din kayo ni Uncle Sanay? Si nanay. Gusto niya si uncle mo. Pero ayaw mo? Duwanin. Ang boyfriend nito si Rohel. Wala siya piyat. Big sabihin, yung mga boyfriend nyo noon, hindi gusto ng mga tatay-tatay nyo. Kaya pinagkasundo sila doon sa gusto ng tatay nila. Diyos ko po. Kaya napunta si Auntie Ligaya kay Si nanay Uncle naman. Sani. Si uncle mo sana gusto niya. Si uncle mo kasing. Tatay mo? Ano? Ano? Hindi ko na-gets? Hindi, ang gusto daw ng Uncle Butchog si Auntie Pasing para kay, ano, Para kay Uncle Sani? Uncle Marisay. Sakit. Ayaw. Nasunta ko. Hindi na kahit sa balon. Ah, gusto niya lang sa antipasay. Iwan pa nun ay yung kapatid ni Mang Junior na si Fred. Ayaw niya yun. Balina. Dahil guys, sa panarian, lumabas yung mga kanila. Oo. Naalala nila yung nakaraan. Ganito daw kasing gawa nila noon. Lakas maka-throwback daw nung ano eh, parnarian. Panarian. Naalala tuloy nila yung mga ex-ex nila. Mga Nag-iyak ko na din. Pero antay lang, nakailang ex ka, Ante Ligaya? Ha? Sampo? Ilan nga? Ante, ilan? Ang dalawa, si Apyot siya kasi. Si Kon pa pray. O, di tatlo? Tibay mo. Kapatid nila pa, Alma. Ayaw nila yun. Batin mo daya. Ado ata na may sina-sina. Galit siya, guys. Sana. Pikpik yung puti yun. Nagapa. Alam pa lang karagte kang kanang-tanaw. No, may dagpas siya rin din. Gado ang tinda nga ito tanaw. Iluto mo yan, ikiwan. Ano, ana? Kaya mahilig sila sa kakanin eh. Kasi ano nila yun talaga kakanin. Tatawanan, kagaraharan. Tawagin pa kami nila magkuha ng alaga, pala, sakwa, buso. Ano, Diyos ko po. Oh. Dawit may nga baske. Ang sticky. Bagang kini mo rumalina. Ito na yung panarinda. Patapsa. Ano? Patapsag ko na ng san. Hindi pa pwede ito? Agbalin, agbalin. Babayo. Dawa na. Kutsara. Pwede na oh. Pwede na to, Ante. Wala nang puti. Tanggalin na lang yung puti mamaya. Pagod ka, girl. Pagod. Ang init. Parang lupak libong ang gawin natin. Patapaw tayo. Patapaw. Ihalo dun sa may ano, gata. Parang lupak libong lang siya, guys. Tadi na Ganyan, kayo. oh. Naku daw. Ayan guys, oh yan. Hati-hatiin mo ng maliliit. Kalaki man. Malagkot kami. Iyak ko na nga. Balan, sige mga ano, mangguko. Pakain natin ng mga ano, kabarangay.
Tapos isalang ulit ang te. Hindi na, kainin na. Ako, kasasala nga. May buling to ng talabot na. Pag napakulo lang tong ano guys, tong gata, pwede nang ilagay yung ano. Yung panarian. Hindi talaga siya maglado. Paglaki ko na. Parang paklibong lang pala. Oh, naganakan mo ang. Pa, ba din na baga ay pa, yung ingisip. Ay nalip. Kaya may ginasabi si Auntie Pasay. Hindi mo daw siya naligawan noon. Dapat daw ligawan mo siya ngayon. Kinasal kayo. Sa kanong taray mo. Kasanog, taray mo. Kaso nung ligawan, ang taray mo. Tanong. Ging ano mo lang daw siyang Kel. Pinikot ko siya. Pinilit mo lang daw siya magpakasal. Ay nalap. Hindi mo lang daw siya inarong. Pero wag ka, nakawalo sila. Ito na siya guys. Yan. Final. Mamo na yung buling pa kita na yung dua. Sarap, gusto mo to lang? Sarap to. Ano siya guys? That's it. Yun na yun. Yun na yung pinag-inapan namin. Tikman niya? Sarap yan. Pag natikman nyo to, lalaki kayo, papugi pa kayo. Hmm. Oo, yung ngipin mo na yan, magkakangipin ka. Ay, mo maniwala. Yung ilong mo lang, tangos yan. Oo nga. Huwag ka ng plato mo doon. Dali, lagyan natin. Dali. Oo, yung malok mo. Kunti lang muna, baka hindi nyo maubos. Ayan yung pagkain namin noon. Yung mga bata rin Yung kami. kinakain namin noon, tignan mo, ang ganda na namin. Ang maganda to eh. Galing yan daw sa bundok. Sabi ni nanay. Tama na. Tama mo na? Tama naman na Tikman mo muna kung anong reaction. kunin mo muna yung kuha kanyang ganyan, yan. Blow mo. Lagyan mong sabaw, yan. Yan guys, first time nilang matikman to. Ay, ito rin kay ano, tambo. Ang kulong ay tambo. Tingnan natin kung anong reaksyon. Sarap. Sarap? Sarap guys. Anong lasa? Kaba ng uso. Anong lasa? Sarap. Sarap guys. Sige, buti na. Ubusin na, para magwapo. Para magpogi. Pag Bukas paggising nyo, gwapo na kayo. Kamukha nyo na si Coco Martin. abangan niyo bukas pagising nyo. Honest, tikman mo. Huwag mo tsara mo. Dali. Upo ka muna dito. Namnamin mo. Anong lasa? Sarap. Masarap guys. Buusin mo yan ha. Marami pa dito pag gusto pa. Sarap de, mabango de. Oo, bango. Yam. Alam mo guys, yung mga bata, nagustuhan nila. Batang bata, Santi Pasing, batang bata. Sarap? Santok pa doon kung gusto pa. Sold ang merienda. Merienda po. Dito kami kumain sa may bao. Ano ante? Sarap? Sarap guys. Ito na yung panaryin guys. Pinaluto na namin. Hindi ako ng sabaw. May Sabaw pa daw, gata. please. Yun pangalawa na ni Balong. Hindi lang ako ng sabaw. Ako dili.
Sabaw lang. Ano sabi mo lang? Parang? Saluyot. Parang ano lang? Saluyot. Ano to? Ano yan? Ano yung kinakain nyo? Panaryon, kamo. Panari din. Parang saluyot daw guys. Kasi maadulas. Yan, parang okra. Ote mo, naggalaki na yung ilong mulong. La, gatangos na. Ang galing. Very good. Tingnan lang sa ilong, baka may gatubo na ng ngipin. O, tingnan mo, may nakalabas ng isang puti, oh. O, sabi sa inyo, tingnan magsalamin ka dun mamaya. Pag inubos mo yan, kompleto na yung ngipin mo. Wala, naggalaki na yung ilong ni Balong. Oo nga, ang galing. Ilong mo yung mata. Siya yung galiit. Hindi naman. Galiit daw yung katitel sa kanya gatapos sa kanya galiit. Hindi na mag-late yan, Long, kasi nakakain na ako ng ganito. Tingnan mo sa'yo kalaki na. Na? Makain ka na. Ano pag... Mayroon pa doon, Bo. Dami pa doon. Hati-hatiin ko. Huwag mo na hati-hatiin. Ano siya no? Bilis makabusog. Guys, gusto pa niya. Gusto niya magkamingipin. Mamaya na. Ito. Pangilan mo na yan tamba. Dalawa. Dalawa po. Ma! Ay, Nay! Sabaw pa, Nay! Tama na yan sabaw. Ikaw ang hindi. Gangi nga ha. Kaya nga. Kitang bunga, oh. May isa pa yan ba? May isa pa sunod pa ba? Meron pa? Ay, oo daw. May kasunod pa daw. Gusto mo pa ulit? Pag naubos mo? Wala, naimahasan na yun. Atik ngalong-ngalong. Lunok lang lunok. Much later. Yan guys, tapos na po ang aming meriendahan. Anong lasa? Masarap ba? Masarap. Busog na busog kami. Sana nag-enjoy kayo dun sa sa aming panaryon. Sino po ang nakatikim na sa inyo? Siguro naalala nyo siya nung nung kabataan nyo din. Sa Antipasin karaming naalala eh. Nalala niyo Tsaka sa Antiligaya. yung kahapong nagdaan. Throwback lahat ng kanyang mga ex. Excess. Naalala niya. Kasi nung kabataan talaga nila, yung mga dalaga sila, ayan yung mga niluluto nila pag dadating yung manliligaw nila, ayan daw yung ginagawa nilang kakanin. Kung gusto nyo guys, powder na siya, bibenta na namin sa inyo. Oo. Pag sa isang salop, ilang salop din na bigas? Isang salop. Oh, yun daw yun. Pag isang salop na na panarlin yung powder na, isang salop din na bigas ang kapalit. Dali, PM na, mag-ukay ulit kami. Kadami pa doon. Oo nga. Gusto lang din po namin mag-thank you sa mga bago naming subscriber. Thank you po! Thank you. Welcome po sa mga bago po naming subscriber. Yan, welcome po kayo sa aming team, Team DFL. Thank you sa pag-subscribe. God bless!